Okay, thank you. Salamat po. Thank you. Basta maliit lang pala. So, hit lang siya. Hindi na. Yun. Yan talaga siya. Star. Dito yung mata. Kuya? Kaya ganyan lang kuya. Ayoko na masyadong mataas. Nakakaano sa mga. Sabihin, sana sana. Dito siya. Pagka-add ka pa ng ganito. Ayo. Kunti lang no. Tama doon. Inis pa titit. Hindi, gawin mo. Mag-ano ka rito. Pag ano, sige ano mo. Ganyan na lang haba. Oo, maglalagay ka. Maglalagay ka rito ng ano. Oo. Maingay ito. Ako yan? Maingay ito. Hindi maingay yan. Nakita ko na review niyan. 75 decibel lang ang bigat, no? Sabi ni Kuya, detachable daw. Pwedeng ditanggal. Yan. Hugutin mo lang. Oo, hugutin mo lang siya. Diyan size stainless na yan.
Nakakalas yan. Kakalas ko siya mga San Tornillo, alam mo naman. Ano size niya, kuya? Kaya na, kuya. Baka bilog.